Ready, sir? Okay, mga ka-Revot, nandito tayo ngayon sa Yamaha Revzone, Timog Ave. Ng Quezon City. At sama natin ang full force ang Revzone dito. At ang from QCTD naman. Yes. Yan, pakilala mo ang ating mga guests. Okay, mga ka-Revot, umpisahan natin sa kasama natin from QCTD si Police Senior Superintendent Erson Digal. Sir, bati po kayo sa mga viewers natin. Okay, sa mga viewers natin, I am Police Senior Superintendent Erson Digal. I am the Deputy District Director for Operations of Quezon City Police District, newly assigned po dito sa QCPD. Alright, so welcome po sa ating Moto Talk panel. Then, next, si bisa mo sa kanan mo. Sa kanan ko. Siyempre, ang presidente ng ating Aerox Club. Aerox Club Philippines, PC. Yes, John, Pamintuan. Yes, good afternoon po to everyone. Ako po na talagang leader ng Quezon City for Aerox Club Philippines to make sure to chapter Quezon City kasi marami kami grupo as ACP concern. Ganyan po. Yeah, thank you and welcome sa inyan sa aming Moto Talk. Sunod na natin yung pinakamagandang lalaki dito sa Revzone. Yun. Bakit? Kasi dami naghahanap nito eh. Lagi naghahanap nito. Grabe. Busy. Oo. Laging may naghahanap dyan sa Sir Joel. Pero puro discount ang yun. Ayan. So, si ang ating branch manager ng Wheeltek Revzone dito sa Timog, Quezon City. Of course, si Sir Joel Ellao. So, magandang tanghali po sa ating lahat. Una-una po, welcome ko po ang Maribeth Toto. Meron din po kay Sir Digan, then Yamaha Philippines, at ang ating presidente ng Aerox Club Philippines QC Chapter. So, welcome ko po kayo sa pagbisita dito po sa aming Revzone, Timog. Okay, thank you, Sir Joel. Partner, yung mga magandang lalaki dyan sa tabi mo. Yeah, unahin ko ang ating fresh from Davao. Oo, fresh from Davao ito eh. Parang ngayon, medyo nalibago ako kasi beach na bilis. Pagkasama natin doon. Tropa natin yan doon. Medyo discousin ng dati. Puro pinakaligat, motor ng motor eh. Ito, sa akin kaliwa, si Mr. Jenner Nino Moneba. Hello, good morning. I'm very glad to be recording. Ako po si Jenner Nino Moneba. I am a service Wheeltek big bikes, service manager, and chief mechanic sa Wheeltek National po. So, nag-welcome po ako sa inyo, Revzone. Tsaka, Revamp naman to. And, we are happy that you are here. Yeah. Kaya, thank you, Sir Jenner. Yun. At ang next natin. Ayan. Siyempre, ang pogi-pogi. Naku naman. Mating na idol ang dating nito, yun. Oo. Si Mr. J T Lanuza, sa area head GP 1. Yeah. So, good afternoon everyone. So, mga ka-Revap, no, same sa Yamaha, no? So, sila Revap, kami Revzone, right? So, yun, napasok ko sir. So, welcome namin kayo dito sa Yamaha Wheeltek na Revzone, Timog, which is Panginoon QC, no? So, quick background lang, no? So, we sell a small bike and then big bike here together with Sir Joey. And then Sir Jenner, no? So welcome kayo lahat dito na magpunta sa Revzone. Thank you. Ayan. Partner, umpisahan ko lang ano kasi napakaraming naghahanap ngayon ng N-Max ngayon. Ang napansin ko, yung mga viewer natin dyan, naghahanap kayo ng N-Max. Ah, takbo na rito. Ang dami dito, promise. Kita ko sa labas. Nakatampak na sa labas. Hindi na kasya sa loob, nasa labas na. Narinig ng Revzone, Timog yung ano. Ako na ngayon, Revzone, Timog, now na. Ang daming N-Max unit dito. Kasi nabasa ko yung post ni Sir Joel eh. Yung mga naghanap ng N-Max, PM stock yun. Yun. O tinignan ko, pagdating ko dito, ang dami na. Totoo nga. So yung mga naghanap ng N-Max, Aerox, wala na kayo pupuntahan. Dito na lang yan sa Revzone. So merong small bikes dito, merong big bikes. Okay. So, sir, alam natin na ito yung isa sa pinakabagong show ng Yamaha at ng Wheeltek. No? So, sir, kumusta naman so far ang takbo ng Wheeltek Yamaha Revzone dito sa Quezon? Since nag-open po kami last December 20, no? So, almost pang tatlong buwan pa lang po namin nag-ooperate. Pero sa nakikita naman po natin sa linya po ng Yamaha Philippines, sa tatlong buwan na nagdaan, so nakita talaga ng napakaganda potential. Unang-una, pagdating sa selling ng small bikes and big bikes, so kita-kita naman po natin, pinanggiling po tayo ng riding community. So, ano sir yung hot bike dito na malakas bumenta? So, tulad nga po ng sabi ko kanina, pagdating sa small bikes, siyempre, number one dyan, N-Max, then yung Aerox na paborito ni Sir Jan. So, Aerox, then N-Max, pagdating sa small bikes. Then, sa big bikes naman, so, ayan po, kompleto po tayo ng lineup. So, pinangungunahan po yan ng XSR 900, MT-09. So, the D-Max, yung pong pinakamaganda scooter po natin, na makikita po natin yung mga display. Yung gusto kong masubukan. So, yung po mga race bike natin, R1, R6, so yung halos lahat naman po ng product lineup ng Yamaha na meron po tayo dito. Eh, kumbaga, wala po tayong ito nakabigil. Lahat po yan, saleable talaga. Talagang dinudubog po tayo dahil naman. So, talagang mainit ngayon yung Aerox at saka N-Max. Balita ko, nagkakaubusan na yun sa ibang tinggal. Pero, dito ang dami, oh. Dito ang pupunta. Takpo na ito, now na. Pa-reserve na, di ba? Hanapin na si Sir Joel. Oo, Sir Joel. Hanapin nyo lang ha, huwag na kayong umilit. Ayan. So, pagdating naman sir sa demographics, yung mga pupunta rito, ano po ba yung mas maraming na market na pumapasok dito sa Revzone? More on small bikes po ba o more on big bikes na? Actually sir, almost the same. Pareho lang naman na lots. Kaya lang, nakita po natin dito talaga more on cash buyers po talaga. Yung installment na customers natin, yun, medyo mas mababa na konti. So, siguro isang dahilan din, yung iba hindi ko masyadong alam na meron ng Revzone dito sa QC. So, I would like to take this opportunity para at least ma-invite. So, ang Revzone po ay open for financing plan and cash basis. Pareho po, small bikes and big bikes. Magandang panahon tayo, pati big bikes, open for financing. So, ano pa yung hintay natin? Ayan. Tapos, napansin namin, sir, na yung amenities dito, no? Meron kayong lounge, para yung service area. So, pagdating sa service area, yan naman yung baluarte ng Sir Jenner. Iyo? Yan, Sir Jenner. Restaurant na ba? Anong mga services ang madalas pinagagawa ng mga Yamaha owners dito sa Revzone? Actually, nag-open na kami, like sinasabi ni Sir Joel, nag-open kami December 20. So, ngayon is March. So, ang basic lang po ang pumapasok na service. But, we are work class, a service department, a service workshop here. Kasi yung facilities natin po as completo, which supported by the Yamaha Philippines and saka yung website. So, kung ano man lang mga problema ng mga motor at mga troubles, kaya po natin i-repair po yun. And then we do have also a diagnostic tool, YDT3. So, lahat po ng may problema sa mga motor at big bikes, example, check engines, kaya po namin po. Muna ba? Isang senior pa ba? Malupit yan. Malupit yan. Lahat ng klase ng motor na nagagawa ng mapandar niyan. So, napapansin ko lang, siguro ang isip ng mga members ng riding community natin na nasa small bike classification, walang ka na pumupunta. Siguro ang isip nila pag big bike to. Diba? Kasi nakikita ko sa ibang Yamaha stores, shops, tampak sila sa service eh. Nakapila din eh. Pero dito, di ba? Mabilis lang dito. Walang pila halos. So, daling na lang dito. Ganda yung waiting lounge. Di ba? Makikita nyo kung paano nakalugot yung motor. Saka wala masyadong pila. Tapos pwede nyo mag-tinting muna dito sa loob. Di ba, Sir Jenner? Yes, pwede rin magpa-appointment sa akin. Alam, gawin po namin na schedule. So, highlight na walking, we are cater naman po, small and big bikes. So, all of the service concerns, all the mga need to know kung paano gawa namin dito. So, just visit us here at Yamaha, Revzone, Timog, Quezon City. Ayun. Okay. Ba't nga? Gusto mo naman si... Siyempre, speak of Quezon City na yun, naman yung engineer. Yes. Oo. Eh, importante dito, alam mo rin yung mga dapat masundin pag dito ka mag-ride. Ay, siyempre. Oo. Mahirap na. Oo, kasi pagkakaiba yung ano ng mga munisipyo, yung mga batas na pinapairan nila. Oo. So, tanungan natin si... Kelner, kung ano naman yung mga implement nila. First of all, I am the representative of our regional director, police director Ilyasar, and then siya din ako ni district director natin, si General J T Lanuza, na puntahin ako doon para please ma-inform yung public what ano yung gagawin natin, anong gagawin ng mga motorizers yung ini-implement natin dito sa QCPD. Yun. For the information pala sa mga websites, yung QCPD, nag-request kami sa city government ng sasaka yung motor. Bibigyan kami ng local government ng Quezon City, mayor, ng mga four-wheel drive. Under Mayor Herbert Bautista. And then, yung four-wheel drive, ano namin, huwag namin yung four-wheel drive, tapos marami na yung sasakyan na four-wheel drive. Ang inano namin, yung response ng police namin, kung may mga mangyayari, yung matilis yung response time namin. So, the city government of Quezon City, they will give us 100 units na N-Max. Wow. Yo, I don't know kung saan ano yung... Ako, ligawan nyo na agad siya. Kasi yung budget nila kung D-Max, ngayon N-Max talaga. Sir Joel, gusto mo tulungan ko namin, basta gawin kong 102. So 100 yung ano ni Mayor, they will give us 100 pieces units ng N-Max for the Quezon City Police District para magagamit natin with it comes to response times natin sa mga incident dito sa municipality. Yes, sir. And then, ang inaano namin dito sa Quezon City Police District, because of this election period, nag-start ng election period, so we conducted, we instructed our chief of police, so station chief natin, from station 1 up to station 12, to conduct daily community checkpoint. Okay. So, ang maano dyan is yung mga riders, yung mga motor vehicle riders, yung mga motorcycle na nagdadrive. So, ang inaano ko sa mga ano natin, yung riders natin, kung makakita kayo ng checkpoint, kung makakita kayo ng checkpoint, pakihinto lang. Because yung mga personnel natin, yung mga pulis natin na nagkakandak na kumilek checkpoint doon, hindi naman kayo ano yun. They will inspect us, they will inspect you kung meron pa kayong registrado ba yung motor nyo, may dala ba kayong baril, or any weapons na idatay sasakay nyo doon sa mga motorcycle nyo or motor vehicle. So, please lang, kung makaano kayo ng checkpoint, stop. Kasi yung iba, kasi may naano kami dun sa bandang station 12, dun sa Quezon. May nagmumotor doon, may nagkakandak ng checkpoint, nakakita sila ng checkpoint, hindi huminto. Nag-U-turn, tapos barangkada. Tapos sinundan ng mga police natin, hindi baril pala, kaya pala hindi huminto kasi may baril. Kaya nakipag-barilan sa mga kapulisan natin. So namatay yung dalawang mga nag-ano yung motorcycle riding. Yes. Na ano. Kaya nga inaano namin yun, mostly kasi sa mga crimen dito sa Quezon City, yung mga ano doon, yung mga suspect natin yung mga motorcycle riding tandem. Kasi may magmumotor, yung isa ang triggerman. Kaya we are conducting checkpoint. Yung inaano talaga namin yung nagmumotor. I-check namin kasi kuminsan, ang iba, yung motor, hiniram nila o pinarnak yung motor, ginagamit nila for the driving. So, yung mga viewers natin na nagmumotor, pati lang, ha? Pag nakakita kayo ng checkpoint, kindly respect our personnel manning the checkpoint because sila rin nagrespeto sa inyo para at least peaceful yung ano natin, yung Quezon City natin. Ayun. Yun. Yun. Dapat na makipag-cooperate talaga tayo. Yes. Kasi wala naman dapat katakutan. Wala ka naman gagawin mali. Matatakot ka lang kung kita lang ka either prohibited drugs or deadly weapons. Sir, sa checkpoint po, hanggang saan ang pwedeng galawin ng mga police officers natin man sa checkpoint? Sinasabi kasi na visual lang, hindi pwede kapkapan or yung mga motor vehicle, ano lang yan, yung makikita ko lang, hindi po pwede anuhin yung mga tao doon lang. Sige, pakibaba dyan kasi ano. Pero pag may report ka na yung mga sakay dyan, hindi mga dalang deadly weapons sa mga ano dyan, kaya yung police natin, anuhin ka talaga. Tapos yung nagmumotor, tinitingnan namin yung mga tao na nagmumotor. So tingin namin na parang takot sila sa pulis. Ito sigurado to, may dala tong ano. May dala tong kulang to. Walang lisensya, walang papeles. Walang lisensya or walang driver's license. At saka yung iba, may dala mga prohibited drugs. So kung talagang wala kang illegal na gawain, nagmumotor ka lang, napadaan ka sa checkpoint, tumigil ka lang, kahit hindi ka pinapatigil, tumigil ka. Para sa safety natin. Kaya kasi marami kami nahuhuli dyan sa mga tawahan namin na nakakandak ng checkpoint ng mga dalang checkpoint, mga baril, yung mga, ano, yung mga knife. Pero yung iba na siguro gumagamit ng droga, dala silang baril, or either, nakakita sila ng pulis, tatakbok, tapos makipagbarilan sa mga pulis natin. Eh, yung pulis natin, ni Joel Ellao, yung involence, yung ano namin, yung involence, dapat yung walong bala mo, dapat yung tama lang dyan. Lahat ng pulis namin dito sa PCPD, may ano kami, involence test. Pag hindi ka magpasa sa invalid test ni Jones Cobel, aalisin ka dito sa QCPD. Kaya yung mga pulis namin dito sa QCPD, ano yan, marchman lahat yan. Because, every palagi kami nag-ano yung lahat ng mga pulis, nag-ano kami nag-get na invalid sa test. Kaya yung mga doon, yung mga criminal elements o yung mga nakikita lang ba niya tapos pag-ibarilan ka sa pulis, sigurado matamaan kayo. Oo, yeah, yung magandang panawagan sa mga riding tandem natin dyan. Kasi yung pupunta dito sa Quezon, marksman lang, tapos naka-N-Max pa. Ano laban mo dyan? Nakahawak sa slinger yung kanan, yung kaliwa bumabaril. Diba? Isang pulis pa lang, paano kung dalawa? This is size ang tama mo. Tapos imagine 100 na N-Max pa lalabas. So 100 na kapulisan yun. 100 na motor na yun. 100 na kapulisan times 8 bullets. Ano laban mo dyan? Tapos dalawa lang kayo. So ayan. Talagang napakalaking bagay talaga sa inyo yung police visibility. Kaya namin sa district director namin, mga police namin, 24/7 yan, nakakandak ng checkpoint, yung iba nakakandak ng mobile patrol at saka foot patrol. Makikita mo dito, pag nakakita kayo na paggabi, makikita kayo ng patrol lahat, nakablinker lahat yan. We have 500 plus na mobile vehicle na binigay ng local government. Lahat ng station meron yan, kaya yung mga nakikita ko nga rito sa UCPD, when it comes to yung gasolina sa sakyan, hindi mo makikita katulad sa ibang probinsya na, di ba? Yung sa probinsya, yung mga patrol, tinutulak kasi naubusan na kasulungan sa gas. At dito sa UCPD, di mo maano, pultang lang. Pino na lang sila. Bahala na kayo kung saan kayo ang buting sa hapunan. Oo. Kubusin nyo naman ng N-Max. Tapos yung N-Max, malakas pa naman, 155 yan. Mabilis na. Tapos pultang. Automatic na. Tapos yung pulis, ano pa talaga? Marksman. Oh, marksman na, train rider pa. Oh, saan na pupunta? Iwas na kayo sa Quezon City. Ang ano rin ni James Kibet, lahat ng mga pulis na mag-graduate na motorcycle riding. Gano'n naman. Gano'n naman. Master rider. Oo. Pag may ano kayo na yung master rider, pag hindi ka pa master rider ko, at least nakapag-training ka ng motorcycle riding training course, bibigyan ka ng tuka, yung parang helmet na, ano, naka-ano dito. Pag nakita mo dyan, pag nakakita ka na may helmet na, ano, graduate ng motorcycle riding course yan. Oo, delikado. Kahit magaling ka bumangking, wala. Walang magagawa yun. Hindi daw sa tuka. Pag natuka ka, tapos ka. Walang bala yun. So, aside from ano naman, aside from the illegal drugs or mga deadly weapons po, pati ba mga LED lights po, sinisita natin po? Inaano namin yan kasi yung sa local government ay yung sa city government ano, kasi nasa ano yung mga LED, ano, bawal yung mga motor, tulad yung motor. May motor, yung iba kasi motor na sinigyan, nalagyan ng ano yung parang blinker namin. Yan, bawal. Bawal yan kasi only police lang yung ano dyan eh, yung patrol car at saka yung ano namin yung motorcycle na issue ng government. Maski private vehicle ng private motorcycle ng police, bawal sa amin yan eh. Oh, okay. Kasi ang magkakaano lang yung issue lang ng government ang merong ano, yung marked vehicle lang. Marked vehicle lang natin yan. So yung mga blinker kahit sa big bags kasi kung okay, ano. Dapat ang magkakaano dyan yung police, ano, yung issue ng marked vehicle na bawal sa sakyan. Kasi marami kasi yung nag-ano, minsan nga, di ba, binabawal yung buwan-buwan. Yeah. Eh, minsan yung mga motor dyan, huwag pa eh. Ha? Tama. Yung mga nagpapanggap dyan, madami. Oh, madami. And then how about sa outfit po siya? Ano dapat? Okay, with regards to the outfit, bawal po yung naka-shirt, naka-sinilas, saka yung iba naka-chaliko. Eh, may sinisita na kami doon sa, ano, doon sa part ng, yung, ano doon, part ng, yung purview na nakamotor na naka-buwan, eh, bawal yun, no? Kabaan. Kasi... Sensya na, peace tayo. Baka mabasya ko nakawati lighters. Sorry, peace tayo. Bawal yan na, ano eh, nakahubad. Bawal na sa civil journals natin, bawal na nakahubad na nakahubad sa kutsada. Eh, lalo na yung nakamotor. Kaya yung para safety yung mga motor rider natin, at least naka-helmet ka, helmet, tapos naka-pantalon ka, nakasapatos. Ayun. Hindi naman yung pag nagmumotor ka, maski dyan ka lang, nakasuot ka lang yung jacket ng rider. At least ano lang, at least presentable na nakapantalon ka, nakasapatos ka, naka-helmet ka. Yun ang ano natin. Yung standard na yun. Ayan, standard. Ayun. Kasi yung iba, masabi lang ng helmet. Eh, yung iba kasi, alam mo yung sa probinsya, ano ko related kasi, galing ko na si Bo, yung sa probinsya, yung helmet nila, yung helmet na ano, construction worker. Yan, madami rin dito yan. Ha? Hindi ko pa nakikita dito na ano, nagagamit ng mga construction worker na bawal yan. Kasi atin ano natin yung safety ng mga riders. Dapat pag, ano, safety, dapat yung helmet na gamitin natin, standard na helmet. Pag natumba na, ano yung olong mo. Eh, yung iba, yung construction ano, yung helmet. Yeah. Yung wala mga sling dito. No. Ilagay lang dito na ano. Pag hinahin ka ba? Nalaglag pa. Pag malakas yung tagpo, malalaglag mo yung helmet. Tapos pag namamemreno, makakadamay pa. So, yan. So, kailangan standard yung motorcycle crash helmet. Hindi mo kailangan yung full face. Basta motorcycle crash helmet tayo. And then, pag-rider ka, always presence of mind na yung ginagala mo is dalawa lang ulo. Yes. Always presence of mind that yung dala mong sasakyan is dalawang ulo. Always yan, ha? Yes. And then, say to it na pag mag-left turn ka o right turn o U-turn, say to it na titingin ka sa likod mo, kung mag-U-turn ka, eh, hindi mo alam, eh, malakas yung nasa likod mo, basta ka saan ka. Or either mag-right turn ka, tapos yung ano din, mag-left turn ka, tapos yung isang sasakyan na mabilis, dapat always presence of mind, alerto ka when riding motorcycle. At gamitin ang transient light. Tapos yung ano rin, yung pag nakakita ka ng traffic light, pag-stop, stop kasi yung motor, alam mo yung motor kasi, nagmamadali, ano na motor, nagmamadali yan. Nagmamotor yan, stop, magra-right turn yan. Pag-right turn, yung turn down, right turn na naman. Ganun yan eh. Ha? Siya na nagmamadali yan eh, pag-motor eh. Kaya nga, pag nagmamotor ka, i-follow the rules, ano, yung traffic rules and regulations. Pag-stop, stop ka. Eh, yung iba kasi, pag-stop, yung traffic light, tinitingnan, walang pulis, walang ano, walang hindi, walang bipos, direksyon. Dahil nandun pala sa, ano doon sa kabilang ano, nag-aantay. Yung iba din sir kasi, ano eh, masunurin talaga eh. Pag inabutan ng staff, kahit nasa pedestrian, nandun siya. Yun ang matibig. Bawal yung mag-staff ka along the pedestrian. Because the pedestrian is sa mga ano yan, sa mga tao yan yung pedestrian. Kaya nilagyan yung pedestrian. Pag may walang traffic light, tapos may pedestrian, pag nakakita ka ng tao doon sa pedestrian, you should stop. Maski walang traffic light, pag may taong dumadaan sa pedestrian, stop ka. Tapos wala na, pag wala ng tao, saka ka mag-go. Kasi yung iba, eh, maski nakita sila ng pedestrian, maski hindi tao naglalakad, basta balo na yung mga pasahero sa sakyan. Nag-aagawan ng mga pasahero. Doon tayo magkakadisgrasya doon. So yun lang ano po sa mga riders, yung mga driver, yung mga motor maker, please pag-iisipan natin na hindi tayo magkakadisgrasya ng proviso sa tao. How about sa experience niyo sir, yung mga sa checkpoint po natin, tapos yun okay lahat, pero naamoy nyo nakainom. Ano po? Dati, yung sa FTO, ano tayo yung for, ano yun, yung stabilize, yung ano, tawag mo ko. Yung inhibit, ano. Ngayon, pag bawal kasi, pag umiinom ka ng, lalo na yung nagiinom ka, tapos after nanginom, drive. Bawal yan, sa national mo yan, bawal yan. Pero dito, pag naano ka ng checkpoint na nakainom ka, huliin ka namin, ipaano ka namin sa hospital, papacheck ka. Pero yung iba kasi, pag nakainom, pag gano'n eh, parang kunwari na, ano ba? Tapos may ginagawa namin, checkpoint namin, tapos may nakainom, alagaling ka, nakainom ka, hindi, walang sir, sigurado ka, walang sir. Eh, may, di ba, may linya doon sa daan? Okay. From here, lakad ka papunta doon. Kung maganda eh. Lakad eh. Lakad ka. Doon tayo sa hospital. Paano ka? Ipaligor place ka namin. Yun, ang ano natin. So, ang ano ko sa mga viewers natin, mga lalo na yung mga riders, yung na ano dito, na pag nakainom kayo, bawal yung mag-drive ng motor pag nakainom kayo. Lalo na yung two-wheels, yung motor, sigurado kayong madisgrasya. Lalo na pag may aso kayong nasa daan, nasa kasaan, sigurado kung hindi punerarya ang papuntahan nyo hospital. Dalawa lang yan, hospital o punerarya. Huwag niya, meron tayong ano, online question. Yeah, eh matindi ang katanungan. Medyo maraming viewers na interesado din sa akin. Share kayo. Yes. Galing to rin sa viewer natin, ang Facebook niya, ika-13 ng Marso. So much happy. Siguro kayo na to, may Colonel to, no? Sa mga hindi po kasi nakakalap, si Colonel Digal is rider din, no? Meron siyang versus 650. Yes. So, talaga ako first try natin si Colonel. So, Colonel, yung tanong na diutin natin, sa tingin niyo po, as a rider, kasi kung as in for the personal, medyo mag-compromise naman natin. So, as a rider, sa tingin niyo po, alin naman yung magiging mas effective based on experience naman? Yung po ba pag-implement ng double plaka or pagdating ng police visibility o CCTV sa mga barangay? So yung double plaka po na ipinasa ngayon ng mukhang for signature na po ng ating presidente. Ano po ba sa tingin nyo ang magiging mas epektibo sa pag-control o pag-sawata ng krimen? Kasi po pinapasa po ito para mabawasan po yung mga riding tandem po. Last doon. Is it double plaka or police visibility and other CCTV? Sarado. Sa ating mga viewers, for your information, dito sa Quezon City, maraming CCTV camera tayo dito. Kaya maraming kami nasusolve na criminal because of the CCTV camera. Napakasalamat po namin ni Mayor Herbert Bautista, district, saka sa local government, yung mga yung officials natin dyan because of the CCTV camera na nakatulong sa atin. And then when it comes sa mga sasakyan, yung mga doble plaka, kasi pag motor kasi, maliit yung plate number. Hindi mo makikita yung plate number. Yung iba nga, tatanggalan nila yung plate number para hindi ma-identify kung sino may-ari ng motor. Correct. Oh. Tapos may pinupropose ngayon yung na lalagyan ng dalawang plaka, harap at saka likod. Kasi pag hindi mo nakikita sa likod yung plaka, yung may witness tayo na nakakita, yung plaka, kahit yung plate number na So, madaling ma-identify. Pero mas okay rin yung dalawang takay. Example, yung nangyayari kay Barangay Woman, Barangay Chairwoman Beltran. Doon sa, Barangay Pitana, doon sa Barangay Silangan. Silangan. Bagong silang. Eh, yung suspect yun, yung suspect, nakamotor. Yes. Tinitingnan namin yun kasi kumukuha kami ng CCTV camera, tinitingnan namin yung motor. May motor na Neo. Yung parang kulay orange. Sinusundan namin. Lahat na dinadaan ng motor, sinusundan namin yung Pero hindi namin maano yung plaka kasi maliit. Pinasong namin yung yung plaka ng motor. Hindi namin maano. Tapos tinitingnan din namin yung sapatos, yung suot. Tapos yung helmet. Hindi na yung helmet kasi sino kaya yung helmet to? Ano yung brand ng helmet? Para maano natin kung sino bumibili ng helmet dito, yung mga motor, yung plate number kasi nasa ganun eh. No, sa harapan, makikita namin yung harapan ng motor tsaka yung driver na naka-helmet. Kung may plate number yun, maano namin yun. Pero sa likod, hindi mo makikita yung sa likod kasi dalawa yung nakasakit tapos may dalapan eh. Kaya yung proposal nila na mas, wala namang problema siguro kung dalawa yung plate number. Pero ang nagiging issue po kasi yung safety ng rider parang nasa risk po. Dahil kung lalagyan ng plaka sa harap, parang mas malaki yata doon sa saslan. Yung pinapropose po. Parang 8x9 kalabang. Mas malaki pa po ito. Kasi parang rider ba? Yung mga motor, yung mga sports rider, yung mga rider ng motor racing, malalaking number, ma-identify agad kasi mostly ng krimen ng training dito sa motorcycle riding tandem. Kaya nga, ko noon eh, kaya kung alisin yung backride, yung wala nang magpa-backride? Kaya sa city government ng Quezon na bawal na yung backride kasi pag walang backrider, mahirapan yung parang ang pulis dyan, naka-N-Max, naka-ganon, pulis na, pulis lang ang pulis. Ganon yan eh. Pero nakikita ko rin, nakikita ko rin, pag ganon, maraming mga pamilya doon na nagtitipid, yung asawa nila sakay, yung asawa, anak, nagtitipid yun sa Pero kaya nga, pag kami nag-umiikot yung libro, pag nakakita kami na puro lalaki na nagsasakay na human, sisitahin talaga natin yan. Kasi hindi namin alam eh. Kaya kung mag-ano ng batas na wala ng backlight, pero kawawa naman marami na naman tatamaan. Mostly dito siya nangyayari. Maski sa Cebu, maski sa Mindanao, yung patayan ng motorcycle rider ng it. Tapos hindi namin nasusolve yung iba kasi lalo na sa probinsya, walang mga system kami. Not like here in at Quezon City, na maano namin yung ano yung balikan, maano matitrace namin kung sino yung mga kasama na nahuli namin doon because of the CCTV camera. Pero yung suggestion nyo na ano, mas okay yung lagyan ng number po na at least tayo, para yung ikaw, kung kriminal ka, para kang maano ka lang, i-repeat number dito kasi makikita sa police pag walang plate number dito, huli tayo. Diba? Pag may plate number dyan, hindi tayo huliin sa police. Pag may plate number din, pag walang plate number, madali kang mahuli sa police kasi makikita ang harapan ng motor, walang plate number. Oh. Tapos, pag may plate number, kung may krimen, madali kang ma-identify, madali yung, ano, yung motor. E while yung plate number sa atin sa likod, maliit, yung pulis, daan mo, okay, tapos yung plate number. Pero ba yung pulis? Pero kung nasa harapan, yung plate number, oh, ito number, sige. Ganun. Pero yung sa, ano ko lang, mas maganda yung plate number sa harapan, at saka sa likod for our own safety. Safety sa mga tao na ito, parang ano to, hindi ito kriminal kasi parang okay lang sa kanya. Pero kung ano ka, natatakot ka, ayaw mo plate number kasi ma-identify ka. Apo. Paano kung pinalitan ko yung plate number naman? Nung, pag ano naman, katulad yung, di ba, yung parang fix yung plate number. Apo. Di ba, may ano doon na bold na fix yung plate number? Tapos, mabali yung ano, di ba? Opo. Ano yan, di ba yung mga motor, yung mga sasakyan nun eh? May galing sa mga sabi ko, may question ng sincere dyan. Sir, in behalf of ACTQC, no, may take this opportunity magpasalamat sa Revzone. Bago po tayo lumayo, yung mga aspiring na gusto maging member ng ACTQC, pumunta lang po kayo dito sa akin si Sir Joel, nandito po si Sir Miguel Thomas, no? Doon po sa gusto mag-inyan ko para malaman po ano po talagang advocacy yan. Ngayon, sir, ang tanong ko po kay Erson Digal. Sir, since na pag-uusapan po yung plate number niya, bakit hindi po simula ng highway patrol ang paglalagay niyang plate number niya? Para makita natin ng tao na yan ang kagustuhan ng gobyerno, bakit hindi niyo simulan? Marami din po tayong politiko na writers. Bakit hindi po nilalagay yung big bike nila, yung Ducati nila ng malalaking plate number? Kasi sir, yung understanding po niya sa plate number na yun, ito po yung laki. Pero hindi po ito yun. Mas malaki pa po doon saan. Mas malaki pa. Ito may long pa eh. Malaki pa. Makalataray pa. May mas malaki pa po dito yung tinatawag na long. Pero yung inaprobahan po ni Senator Dick Cotton, mas malaki pa po ito. Yun po ang ilalagay sa harapan ng motorsiklo. Ngayon, siguro po hindi po nakikita ni Senator ang aming sentimento. Isa po yun na pwede maging cause sa amin. Kung kami po ay tumatakbo ng mga tuloy, sabihin na natin ang sinusundan natin yung 50 o 80, no? Maaari pong lumipad yan at mag-cause po sa amin ng death. Pwede yung tamaan ng lake namin. Kung mapapansin nyo, ang motorsiklo, aerodynamic po yan. The more na bablakan niya, the more na dangerous. So, sir, bago, total, I'll take this ano na po, no? Isa pa pong katanungan po. Baka mamaya, baka may maghalik na rider sa akin, no? Eh, yung iba, sabi nila, bakit nilagyan ng number yung helmet? Diba, na kung ano yung plate down ng motor, at nilagay ko doon, baka there's a possibility na medyo close. And then lastly, sir, bakit puro motor lang po ang chine-checkpoint? When it comes to checkpoint, alam lang ang chine-checkpoint ng motor, ano pinagkaiba ng kotse na mas marami po pwedeng ilagay na kontrabang. Yun lang naman. First, yung tanong mo, sir, when it comes to plate number ng motor, ma-disgrasya yung motor para hindi ito. What yung motor naman? Yan, malaki yan sa ano, harapan ng motor. Oh, yung motor pa na ano, yung ano, T-Max, oh, di ba? Yung mga motor ng big bike, yung mga ganun. Yung mga features niya. Oh, magkagawa ng design din na ano rin, parang aerodynamic lang siya. Kasi yung nag-ano dyan, yung ano ng batas. Ano sila, kasi ang pinano natin kasi yung safety ng mga tao, kasi mostly sa credit kasi doon sa ano, ko kasi madali kasi pa ano yung motor eh. Eh paano sir, yung nag-check point, yung nag-check din bakit motor. Mostly sa krimen kasi sir, nangyayari yung sa krimen, lahat ng mga perpetrators yung mga ano, nakamotor. Tapos sa batas kasi sir, bawal sa batas kasi bawal ka magano, magkakanta ka ng check point, bawal doon lahat ng mga nasa ano sa loob ng sasakyan para babain mo kasi tinatitag doon. Yung ano lang, plain view lang, ano lang makikita mo, yun ang sa batas. Kasi kung ano yun lang yung batas, na pwedeng pagkababain namin lahat yung ano, wala problema sa atin. Pero sumusunod kami sa batas because that is national law ay yung law natin na plain view. Ano yung makikita mo, gano'n. Sa motor naman, eh, nakamotor, check, paki-open na yung ano mo, yung compartment. Yung compartment. May barrel. Ayun, homie na. Sir, hindi po ako against sa patakaran niyo ako sa patas na gusto niyo. Pero hindi po ba nagkakaroon ng diskriminasyon sa dalawang gulong, sa apat na gulong? Sir, hindi kami gumagawa ng patas. Kami, nag-aano lang kami. Ano yung batas yan? Yan ang sinusunod namin. Opo, sir. Hindi po ba, since kayo po yun na i-implement ng batas at inuuto sa inyo yung batas, bakit hindi niyo rin po kami tulungan as rider na maging kayo ang boses din namin dun sa nagpapagawa ng batas? Ano kasi namin, sir, we are always following orders kung ano, yung nakakataas namin. Sila lang, ano dun eh. Kami, sir, nasa baba. Kung ano yung instruction sa amin, we should follow orders. Legal orders. Okay, sir. Lastly, sir, since kami din po as a rider, no, as a matter of fact, sir, we're about 250 members. Minsan may nakikita po kami nagwawang-wang na unidentified vehicles, minsan may blinker. Meron po bang hotline na para maibigay sa inyo, may tawag sa inyo, na kami na magsusumbong sa inyo, ano pong pwede yung action gawin? Sorry po mga karay papa. Meron po tayo hotline sa inyo, lang ano yung hotline na kami. Meron po hotline yung ano, yung sahib patrol natin, i-report natin. Kalimutan ko yung hotline natin. Pero natin na sir, kung sino yung may, tulad dito, kung may naano kayo na wang-wang, picturan nyo. Picturan nyo sa cellphone nyo, pero pag yung cellphone nyo na maliit, tawag mo lang, picturan, tawag mo lang, ha? Ha? Tawag mo lang, pero kung may ano kayo, yung high-tech yun eh, picturan nyo yung use your cellphone na, sir, ito pong sir. Oo. Depende yan sa inyo, sir. Either sa NT or sa police. Sa police, sir, ang nag-ano dyan, laro lang yung high patrol natin. Headed by General Pahatlo. Yun. Sir, speaking po. Colonel, pagdating po sa checkpoint, naging isa sa mahilig na usapan yung sa motorcycle community, yung pagkakaroon ng mga force multipliers na sinasabi. Yung mga motorcycle clubs na nag-a-assist sa mga police officers natin na nag-a-conduct ng checkpoint. Ngayon, ang maging mahilig na usapin kasi doon is yung mismong mga riders na dapat ay observers na nag-a-acto na parang police din nag-check ng lisensya and documents. Ano pong masasabi na doon, sir? Sir, so far, sir, wala ako nakikita dito sa QCPD na gano'n. Pero sa probinsya siguro, itanong natin sa riders kasi, mga riders eh. Pero sa ano namin dito sir, sa QCP sir, wala kami na mga member ng mga nag-assist na natin. Pero pwede silang na-assist, tayo lang sila doon. Pero when it comes sa mga lisensya mo, registro mo, police na. Sino bang meron ba dito sa QCP sir? We did not tolerate that sa QCP sir. Pero yung mga gano'n yung sinasabi ko, sir, tatanong natin sa rider. Hindi. Wala na. Baka may experience kayo, pwede namin. Oo. Sir, kasi totoo yun, pero ang hindi ko lang maintindihan kasi minsan, bilang Filipino citizen din, ini-apply din nila kasi yung pagiging citizen's arrest. Ano po yung nasasakop ng citizen's arrest? Doon sa mismo talagang kapulisan. Yun yung parang nangyayari. Pwede ko siyang anuhin kasi unang-una alam ko walang presensya. bilang nasa regular rider lang po. Kaya nagkakaroon ng... Pero sir, sinasabi na siya, yung nagsichikpin yung police, kasama ng enforcement player, yeah, sinadama na ano eh. Sila yung pumapara. Hindi ko nagpapalamitan. Yeah, sir, kaya nasabi ko, pwede na tolerate niya mga nangyana. Yung mga police namin nagkakakichikpin, yung mga civilian sila na nag-ano, hindi kami nag-ano ng sir. Oh, okay. Kaya yung sinasabi ko, wala naman kami. Kaya nga yung minsan yung mga ano dito na nire-request din ng sir, yung nagre-request yung mga escort, lalo na yung mga establishment na ano, nagre-request sa amin, they disallow namin yan na may mga police na may yung mga may motor, may mga nagre-request na, except kung ikaw ang ano, VIP ka na ano, pero yung mga tindahan, opening, gano'n, nagre-request. Kaya nga, may mga nag-ano doon, rider, yung mga taga-barangay, tapos yung mga rider din nag-ano din. Pero pulis, pinabawal namin yan as well. Instruction o prohibited, bawal mag-escort ng mga hindi pulis or hindi mga officials na. Yan, Colonel, yung tinanong ko kasi, maganda naman kasi wala talagang nabalita dito sa Quezon City na merong force multipliers na gano'n ng mga checkpoints. Gusto ko lang kung, kaya ko tinanong sa inyo, kasi gusto ko marinig ng riding community, ano ba yung dapat na ginagawa ng force multipliers pagdating sa mga checkpoints, which is, yung sinabi ninyo, nataka, mag-observe ka lang. Hindi ka pwedeng kumuha ng lisensya, hindi ka pwedeng pumara, hindi ka pwedeng kumuha ng dokumento ng motor. So, talagang observer ka lang. Yun lang ang magiging sinabi. So, ang ano sir, trabaho ng as a force multiplier, dagdag pwersa yan. Tapos, ano yan, yung pulis talaga, trabaho ng pulis yan. Okay. Tapos, Colonel, kung hindi doble plaka, kung hindi implementation, ano yung nakikita niyong pwedeng makatulong sa inyo sa pag-implement, sa paghuli ng mga motorcycle riding suspects? Yun, kung hindi, kung wala yung ipapatupad yung doble plaka, ano yung alternative na naisip nyo? Sir, nasanay na kami ng isa lang plaka. Kung gawin dalawa, huwag ka rin sa amin. Mas mabuti. Ganun pa rin yung trabaho namin. Checkpoint, random checkpoint, lalo na kayong malapit na yung election, doon ang pumilig checkpoint. Yun, ang ano namin. Ay, kung isa na plaka, okay lang. Kasi inanong na namin, hinitingnan na namin yung tao. Tinitingnan namin yung plate number. Kaya nga, yung sinasabi mo kung ano yung sabi ko, mas maganda yung dalawang plaka para makikita. Pero kung iniiyan ko, wala tayo magtuwa. Well, follow the orders kung ano yung, sa plaka, okay lang. Wala problema yun sa amin eh. So, palang peso din po kung hindi po sa plaka. So, kasi kami po sa leadership. So, yun po yung naging na-encounter namin problema. So, ang pinag-uusapan sa dealership, walang plaka problema. Yun nga po, doon nga po tayo papasok. So, yun nga po yung question. So, ngayon, ang pinag-uusapan po natin, doble plaka yun nga po eh. So, ngayon, yung isang plaka nga po, hindi pa po nagpo-provide. Kasi marami kaming customer na atong taong naghulugan, ngayon, binabalikin po kami sa dealership na 3 years na po, wala pa rin plaka ngayon. So, ngayon, kami po yung binabalikin. Tapos ngayon, ito po yung nag-i-issue natin, doble plaka, tapos yun po mas malaki pa. So, yun po yung isang question po muna iniwan. Then, next po, tanong ko naman po ito para sa ating manufacturer. Worst comes to worst, yan po yung mangyayari. So, nakaprepare po ba kayo para doon sa mga design ng motorcycle natin para maging safety pa rin po at hindi po ma-hamper yung quality po ng mga motorcycle natin. Tulad po nung, kung titignan po natin yung mga naked natin motor, wala po kasi akong makitang lokasyon para paglagyan ng plakang sinasabi po natin. So, malamang baka decals na lang. Sama sa design na lang. So, yun, yes. Ayan. Siguro, hindi ko sure kung matasagot ko. With ang plaka kasi sayang, hindi nakarating si Director Almora. Nasa Buenos Aires now. Nasa mga siguro. Yung matasagot yun, sir. Comes to big number, LTO, sayang po wala si... Kasi kami police na typicized by the LTO. Okay, so malinaw dahil doon mga kareba. Itong pinag-uusapan natin, I'm not sure kung masagot ni Sir JT, no? Lalo na yung nabuksan namin ni Sir Joel. When it comes to installing, let's say ma-approve ang doble plaka, so magkakaroon ng modification ang mga bikes. Okay? So, ang magiging ano natin dito is, let's say, sa MT-09, talagyan natin ang bracket sa harap para makabit yung plaka na sinlaki ng bond paper. So, as I understand, any modification na gagawin sa motor, kaya is subject to approval ng engineer plus ng ISO. Tama yan, di ba? So, kung halimbawa, yung bracket natin nagkakabit, kasi looking at the MT-09 bike na naked, hindi ko ma-identify talaga kung saan pwede ilagay yung plaka na hindi magiging obstruction doon naman sa beam ng headlight or hindi tatama doon sa front fender niya pag lumalaro ng shocks. So, pag pinilit natin yon, magkakaroon naman ng kompromiso doon sa ayos ko. Baka hindi naman i-approve yung design. Dahil nga, hindi na siya pasok doon sa standard nila. Sa safety. Sa quality ng motor. In terms naman dyan, sir, in terms for manufacturing side, in terms dun sa law, no, sa pagdala ng plaka sa unahan. And then dun sa modification ng motorcycle. Sa tingin ko, sir, as a manufacturer group, for big bikes, medyo magagawa ng paraan, if ever. Kasi medyo mas malaki yung big bikes compared to small bike. So, siguro sir, meron kaming din kasing grupo na naka-ano dyan sa mga product planning, for example, sa mga players na nalagay namin sa motor. Meron kaming department na naka-in-charge dyan. No? So, tama naman kayo sir na for approval ng mga engineering. Siguro sir, pag na-implement or naipatupad yung batas na doble plaka, siguro sir, it's better na, syempre, meeting din naman lahat ng supplier, for example, other supplier, no? Na maayos kung ano yung mas magandang gawin para kung saan nilalagay yung plaka sa harap and then sa likod. Pero kung nakikita ko sir sa akin, yung plaka ng ganong kalaki, medyo mahihirapan sa small bike. Especially sir, sa mga maliliit kasi sir na motor, hindi natin, sa malalaki sir, medyo possible, like for D-Max, medyo kaya pa. And then for the small bike sir, medyo malabo. For example na lang sir, dun sa MIUI and then size 40. Medyo hindi talaga, hindi ko nakikita sir kung saan lalagay yung plaka dun sa small bike. Ayun sir. Ayun. O kasi yung mga big bikes, kagaya ng yan, yung N-Max is good. Medyo malalaki yung harap. So, pwede magawa ng paraan na maisingit kung paano i-install yung plaka sa harap. Pero yung sinabi mo sir, when comes to small bikes, medyo mahihirapan dahil sa laki. Saka sa laki ng plaka sir. Yung sinabi ni Sir John kasi kanina, tama naman yun sir kasi syempre yung design ng Aerox kasi more on aerodynamics, diba? Yes. Tama naman po yun sir. So, ang nangyayari kasi sir, ako hindi ko alam po, yung thinking kasi ni Sir John is, diba bolt kasi siya, diba? So yung aerodynamics, pag yung hangin kasi, di ba, yung kinokontra niya para hindi maka-ano yung hangin dun sa wind drag, di ba? So pag may nakaharang na ganito kalaki dun sa harap, sir, syempre yung force ng hangin, siya na yung sasalo. So may tendency talaga na tumilapon or lumipad yung object, yung plaka. Lalo na, sir, it's a metal na ano, so medyo delikado. Either hindi siya yung tamaan or yung sa likod. So, yun nga sir, siguro if ever na matupad naman yung batas na gano'n na siguro as manufacturer, mag-a-apag-adjust naman kami, which is kailangan din namin talaga sumunod dun sa patakaran ng tubilar na sir na ipapakit. So, pag ganong mga proseso sir, matatagalan yan? Siguro sir, pero ang nakakalakas sa amin sir is yung mga nasa higher level. Kasi magkakaroon ng panibagong design, magkakaroon ng panibagong brainstorming, yes, pero ano gagawin sa magkakabit na hindi makompromise naman yung itsura at saka yung safety. Pero meron naman sir, ako nakikita rin ng mga ibang motorcycle like other country. Meron din plaka sa harap. Pero hindi ganito kalaki. Correct. Kasi same size nung nasa likod din. Yun. Yun. Naka-alis po. Naka-alis. Bago, siguro I think this is just diversionary tactics namin. Kasi hindi na naman i-provide namin laka, hindi naman lang magawa ng paraan ng traffic, gumagawa na naman sila ng panibagong issue. I think I'm more concerned namin siguro sa Senate, kasi si Senator King ang author nito. Bakit hindi niyo sumama kayo sa aming mag-ride para maramdaman niyo yung aming sentimento? No? I don't think meron kayong motor o kung meron man, I'm sure yung inyong mahal sa buhay nagmumotor yan. Baka sila mismo eh, hindi ko yung gusto makausan sa panukala yung gusto mangyari. No? But anyway, sir, kung ano ang nasa matas, rest assured, the community riders, no? Eh, isi-share po namin ito. Yan ang advocacy namin. Sumunod sa batas. Batas po yan eh. Hindi naman po nagsayang ng perang gobyerno natin para i-ignore natin. Wala naman po pinagkaiba yan sa ginawa ng batas. Bawal humihi dito, pero makikita ko may humihihi pa. Hindi po ba? Parang ganun po yan eh. Ngayon, ito, iba to eh. Nasa alimusto mo yun ang humihi. Literal na, meron sa barangay natin, yung umiin, nakalagay doon, nakapasitip, bawal umiin, pero walang umuhuli. Nawawalan po tayo ng uwi. Sana, tulungan din po kami as a community rider, pakinggan din po nila yung aming sentimento o yung kahilig. Hindi po sa hindi kami susunod. Susunod po kami kung yan ang gagawin ng mas nakakataas sa amin at nakakarami. Simulan po ng highway patrol. Mga highway patrol, yung isang problem. Para makita namin kung ano po itsura. Eh, kung si highway patrol, meron yan. Bakit di ako susunod? Kung si Sir Dito, rider ko yan. Si General, rider ko yan. Sir, simulan po yun. Susunod po natin. Kung ano po yung nasa nakikita ng nakakatanda, susundin po ng nakakapaganda. In terms of applying po sa pagsunod sa batas. Ayun. Okay. So, meron mo na eh. No? Yung, nabanggit po kanina sir, bakit hindi na nalagyan ng stickers sa helmet? Kasi merong siguro ha, ito lang naman ang itakot. Pero kasi mga rider na maraming motor. Hindi lang sa, maraming silang helmet. Pero meron silang paboritong helmet. Yun. Di ba? Hindi naman kung iba, tatlong motor mo, tatlong plate ng helmet rider. Pag-irap naman. Di ba? Pero yun ang story na nakita ko. Kaya actually lumabas na yan dati. Nagkaroon ko ng protest strike dyan sa MT-09, no, yung stickers na yun, kaya hindi rin natuloy yun. So, ngayon. Actually, gusto ko lang i-commend ang QCPD for doing a great job controlling yung criminality dito sa lugar nila. Kasi hindi pa man-implemented yung double plaka. It's because of their police visibility. Yung checkpoint nila, constant patrolling nila. At saka yung round the clock CCTV na may nagmumonitor. Correct. Ang hirap kasi CCTV lang, wala naman tao. Pag may nangyari na, saka lang reviewin. Oh. Yung mga ganun, is pag may nagmumonitor, yan nangyari, may tatawag agad, may respond nila agad. Tapos, ayun, sa kay Mayor Herbert Bautista for supporting QCPD sa pagbibigay ng dati natin na 100 units ng N-Max para makatulog sa pagpatrolya nila, mabawasan lalo. Siguro, mawala na talaga yung krimen na involved in motorcycle riders dito sa Quezon City. So, dapat dito sila kumuha sa Revzone. Yun. Parang maging 100, di ba? Ang nakikita ko sa buwan niya naman eh, to fight crime. Isa sa mga pinaka-importante is yung proper law enforcement, which is kagaya ng ginagawa dito ng UCPD. Actually, naalala ko din ang General Speaker before nag-guest siya sa akin. Meron kayo sir na pinapatupad na bawal mag-helmet kung wala ka sa motor. Tama mo ba? Yun, tama din yun. Parang merong certain meters lang. Dapat tanggalin mo pag lumayo. Kasi kung ba sa motor mo, kailangan tanggalin mo helmet mo. So, ngayon, maganda yun. Kasi sabi nga ni Colonel, napakaraming CCTV ng dalag dito sa Quezon City. Ngayon, kung wala ka talagang mas mabalak, ang galing mo helmet mo, identify ka, makita ka sa CCTV, makita ka ng mga tao, Diba? Lalo na kung halimbawa, kasi napakaraming motorcycle courier service na ngayon na hindi na kayo involved. No? So walang identification. Minsan, nag-iikot ng tapa lang ng address, hinahanap ito nitong tao na pag-iisipan ng masama. Ngayon, may naghahanap sa'yo, nakamotor. Ikaw ngayon, hindi ka na lalabas. Apat ka na. So, yun yung nangyayari. Yung pala, deliver lang. May order ka pala online. No? Hindi lang makita yung address mo. So, pero yung matang lang kita, di ba makumpay na naninigil niya siya, di na kayo. Ano yun ba? Cultural religious respect naman natin. Yes, sir. Yung NCRTO, lalo na yung QCPD, meron po kaming sticker na binibigay sa mga motor. Para ma-identify namin yung motor ito. Nagbibigay yung mga riders na may mga motor na lalo na from QCPD, Quezon City, punta kayo sa mga malalapit na stations niyo para at least maano kayo doon, para at least magiging kayo na sticker. Na-identify na itong motor na to is from Quezon City. Tapos yung nangyari kung alam namin na to. Para bang may sticker kami binibigay. Initiative yan ni General Lesa, nag-ano kami ng sticker sa kinukuha ng design ng motor at saka ng rider. Hindi na record. Kinukuha yung race ko sila. Bago na issue yung sticker para mag-match sa records. Kaya ina-announce namin kung sino yung motor na taga-Quezon City, kung saan sa malapit na police stations, nandoon na binigay kami ng sticker. Ano po ang kailangan nilang ganun? Mag-ano ka lang ng ano, yung tawag ito, yung wasiya. Yes. Tapos yun ang i-ano mo doon, tapos picturean ka doon. At least record yung police. O, RCI yan. Okay. Sir, pwede ba natin yung ma-request? Kasi, po ni Sir Jan, at yung grupo niya. So, hindi sila gumaganap ng EPD. Pwede ba natin i-set na one time na mag-agenda ng event nila is invite namin kayo para dito gawin yung gano'n para at least mas mabilis. Kung baga, si PMT na ang lalapit sa mga PMT kasi minsan po nagkakatamaran yung grupo para at least mabigyan natin yung sticker. One tambay night, so andito sila. Makuha natin yung mga details. No problem yan, sir. Mag-ano lang yan, sir. You need a request at least for the director and then set natin yan. Ang problema dyan si Mr. Director natin. Siya yung speaker. Kasi mag-ano tayo na. Para maging mas massive po siya. At least, makukumbigyan natin na yung lahat po natin. Mati-check na natin lang. Mahalang natin yung sticker. Bawasan po tayo pare-pareho. Okay, sir. May last concern ako. Kasi kadalasan, which is puro sa ano ko, puro plate number. Baka pwede natin kahit hindi plate number, gawa natin ang sensor na maliit, yung ADE, Identify Color Coding. For example, imbis na plate number na nakalagay doon sa harap ng motor, mayroong headlight na isa, color coding. Halimbawa, si QCPD, itong Quezon City Blue, yung motor na yun, malayo pala makikita ko yung light na yun. Ibig sabihin nun, is taga Quezon City yun. So sisirahin ng entitlement tandem ngayon, nagdadrive ng ibang motor at saka qualified sa inyo, may sensor na yun. May light na yun. Ibig sabihin doon, iba itong galing na ito. Dayo road. Oo, pero sa ito ko lang maliit, ilagay mo siya sa likod at sa harap. Hindi na ito. Kung ngayon, sa ganito, ibawa sa Pilipinas, sa Luzon, sa Espiritu, iba-ibang tubig. Sa lugar, sa tawag dito, sa pulis ka, alam mo itong coding na doon. Kung wala kang nakikita ng sensor na yun, ibig sabihin ng register. So, ibig sabihin, may times na there's a possibility, ginamit yun for flight document. Pwede rin yun, that's my sensor yun. Maliit, hindi makakaano ng hindi tayo magkakano ng tawag dito. Maka aerodynamics, maka tayo, hanapin tayo ng brackets. Yun lang yung ano ko, kahit mga insert, tapos nakalagay lang doon, paano yung naka-audio, kung ng motor, nilagay lang siya. Pag-drive doon, nakailaw po lahat, naka-Quezon City po. So yun means, hindi maka-receive ng ganun na LED or sa light, ibig sabihin, hindi siya necessary. Oh. Hindi siya necessary. Yun ang ano ko lang. High-tech na yun, sir. Oo, yun nga, sir. Eh, katulad dun sa Singapore, sir. Singapore. Hindi pa doon sa city, pag mapasok ka na sa ano doon, di ba yung mga taxi yung sinasakyan mo, pag mag-ano, parang may sinso sila doon eh. Di ba? Sa high-tech na yun eh. Yung ano mo, sir, sinasuggest mo, high-tech yun. Kaya kailanganin natin Bale, kasi kung ito ang magkano ito, ngayon ba magkano ito, eh, sa liit lang ng parang laser light, siguro naman, pareho lang ng price nun. Yeah, that's my ito lang. Oh, maganda rin sa Jess. Okay lang yan. Pareho pa lang, alam mo. Kahit sa, tingin ka sa video ngayon, may krimen nangyari. Ano na, naka-blue. Naka-blue. Yeah, alam mo na. Alam mo na. Mas maganda ba yun? Asia na, uy, nilight mo. Tapos, nilight ka, big number ka. Yes, ano? Oo. Ano na yan? Sobrang high. That's the start naman. Ay sa akin, ito naman, ipang divert lang na hindi siya ganun na lang. Partner, alam mo yung sa bike, sa bisikleta, di ba nililaw sila na nag-i-event ng ilaw sa kalsada na parang nagkakaroon sila ng artificial bike. Ayun, okay din. Eh kung gano'n na lang kaya, no? Ilaw, tapos inihilit niya yung plate number ng motor. Okay. Yun nga yung tinatanong ko kanina, ano pa ba yung option na yung pagdadodin lahat? So, meron tayo niya, pwede rin RFID, di ba? Ginagamit sa NX. Reflex. Sticker lang yun. Sensor lang. Sensor lang. O, alam niya, bakit? Alam niya kung wala ka ng load. So, pag din, alam mo kung sino din siya. Pag dumaan. So, siguro yung mga arko lang, lagyan mo ng RFID, pag naman ito, detected kung sino dumaan. Ang dami pwede eh. So, yun lang. Sana, tayo natin yung resulta niyang double plaka na yan. Yun. Yan. Nauso nga yung bawal na rosari sa dashboard. Bawal yung mga pusa o dog na nakalagay sa alin. Kasi that's another term of albertinado. Hindi nila masunasunan yung dashboard. Kaya katulad ito, ingay na naman, di ba? Nauso nga yung dress eh. Kailangan yung dress, may number ka. Ano nangyari? Wala na naman po nangyari. Right? Kami gumastos pa kami. Eh, eto pa matindi ngayon. Matindi ngayon, gusto nila yung gear natin, yung leather. Leather, oo. Leather. So, paano na naman yan? Paano naman natin? Ano na naman gagawin natin dyan? So, napakainit yun. So, well, binagit naman ni Colonel Yanita paano yung mga allowed ng suot. Basta bawal ang short, bawal ang naka-sleeveless, at saka tamang helmet ang gagawin. So, at least sa Quezon City, malinaw na yun na hindi sila ganun na yung comes to the material. Yes. Basta, alam mo na protected ka, safe ka. So, kasi ang hirap naman na hindi naman tayo lahat HPG or hindi constable na naka-leather lahat ng sapatos or ng boots, mas leather gloves pa. Diba? Ang mahal kaya. Ang mahal ng leather. Tapos, yun ang basic na safety gear. May mga umaaral na riders. Mga daily riders natin. Diba? Basic lang. Medyo namamahala na. Hindi nila makompleto. Gagawin yung mga leather. Matindi. Medyo mabigat naman mo yan. Mamaya yan, baka mas mahal pa yung gear nila kaysa sa motor. Oo nga. Yun ang mangyayari. Alam niyo, nakita ko kasi isa sa mga nagiging cause kung ba't dumadami yung mga motorcycle-related crimes. No? Pasensya na, pero sa tingin ko, hindi wala na may problema dito. Hindi nila ma-insure yung plaka. So, dumadami nila yung motor na temporary plate ang gamit. So, kahit anong plaka, pwede mo ipagawa. Kasi ikaw mismo gumagawa ka nun. Pwede mo ipagawa. Diba, yung mga acrylic lang na plastic, lagay mo lang for registration. Biyahe na, tapos na. Wala na tayong problema, hindi mo ma-identify. Yun, actually, tanong naman natin kay Colonel ulit. Di ba, meron no plate, no travel. Oo. So, paano po natin ini-implement po yun? Meron tayong no plate, no travel policy. Pag naano namin na walang plate number, tapos may ano yan, yung galing sa LTO na, yung ano tawag dito sa authorization na magkapag ano, una namin kasi, we are only digitized by the LTO, na may ano sa LTO na pwedeng magka-ano yung sasakyan. Pero kailangan namin, pag matagal na yung sasakyan mo, yun ang ano natin na, no plate, no travel policy. Pero yung mga bago, ano na yan eh, lalakyan na ng ano yung... Yun. Makikita mo man doon kung kailan yung motor, yung sasakyan mo na na-release ka. At least yung kasi within that year, for example, ilang years na, wala yung plate number kasi may ano rin yung travel, ano yung authority mo galing sa LTO hanggang kailan yan. Yes. So talaga, kasalanan ng LTO talaga. Oh, actually, nakita ako sa sarili ko kasang loob ng mga kriminal na gumagamit ng motorsiklo. It's because they can install any artificial temporary things dun sa motor na gagamitin nila. Hindi ba? Totoo yung sinasabi. Hindi ka gagamit ng sarili mong motor na merong masarili yung plaka to be identified na kung gagawa ka ng masama. So yung iba, ang gagawin, it's either agaw ng motor, papalitan ng plaka ng temporary plate o kahit anong number lang yun. Sir, di ano kaya? Yung motor parang ilang years na, 20 years na, pero nakalagay doon, for registration. Yan, aanoy namin talaga yan. All this station, matagal yung motor eh. Pero lumang luma na, kasi ano luma na, mga 50 years na ano, tapos for registration. Wala pa kayong plaka pinigay ng ano sir, yung mga dealer. Oo. Ayun, madalas dealer talaga ang pinuputukan. Diba? Yung RCR ko, ilang buwan na, wala pa. Ganito na, hindi ako makabiyahe. Pag nakuha na yung RCR, yung plaka ko, alam ba? Linawin lang mo natin. Yung plaka nyo, hindi yung responsibilidad ng dealer yun. LTO ho yun. So sa LTO ho yung magalit, hindi ho sa dealer. Kawawa naman yung mga tao dito. May konting katanungan o suggestion din. Masyado na natin hinatsik si Carla. Ito naman po katanungan ko. Bilang riders din po. Of course, hindi din gumawa ang Yamaha ng hakbang katulad ng sa ibang bansa kasi uso yung GPS. Pag yung motor nila o kaya o sasakyan sa ibang bansa ko ito, nanakaw yan, automatic po yan, at pupunta sila kung saan nila binili yung sasakyan. Pwede nilang ipa-turn off yan, makina ng sasakyan. Yes. Or makahanap sila kung saan. Bakit po hindi gawin naman, sir, ito pa question ko sa mga manager ng Yamaha. Bakit hindi po nyo gawin yun na ang i-release yung motor may GPS? Ito po yung tanong na ito, no? Aside from that, I think as a buyer ng motor, magiging option yan. Gusto mo ba yung motor mo, nalagyan natin ng GPS. It's your discretion kung gusto mong palagyan o hindi. In case manakaw to, pwede kang tumawag sa amin, papatayin namin, titigil yung motor, malalaman natin kung nasa ng motor. Parang ano yan, ano? Yung technology na ginagamit sa cellphone. Kasi kung si sir, si laser, di ba? True phone, kaya patay. Okay. Kung si laser si sir, parang konting lang sa inyo, advantage din sa inyo, it's an option. Whether gusto mo ng insurance, may GPS, yung top pressure. Yung walang insurance. Yun lang naman po siya, baka masagot. In terms din sir sa mga technology na gusto natin, maganda naman sir at po kasi yung suggestion sir dyan. It takes time din talaga bago magawa. No? So sabi ko nga, meron din kami team na naka-assign. So, yung ano sir, it's okay for the safety and then security at the same time po. Malalaman mo kung yun yan, yung GPS, every manakaw yung motor mo. Sa amin sir, as site for supplier side, siguro sir, ano, ilalapit ko rin po dun sa, ano namin, sa manufacturing group namin, ano, sa department na naka-in-charge doon na kung pwede. And then, i-discuss ko rin yung mga napag-usapan natin in terms nga doon. Kasi syempre, ama naman yun. Hindi pa sasakyan niya, nalagyan ng GPS. Yes. At sa motor, hindi natin magawa. Ngayon sir, idalapit ko po. well noted naman po. Kumbaga, masisecure din yung safety ko. Kumbaga, katulad nga sinabi nyo, kung nabigpit yung motor ko ng magnanakaw, nagamit sa climate, ako papatawin, is oras ng gabi, hindi ko alam, nanakaw na pala yung motor ko. Diba? Unlike yung pagkaalam kung ninakaw yan, na i-report mo, sir, i-report ko po yan. Parang, diba, mas maganda rin po sa as far as fire and some response. Maraming kukuha ng motor pag gano'n. Exactly. Well, obviously, magkakaroon ng additional cost. Yes, sir. Pero, ito lang yung kagaya yung sinabi ko kanina. Kagaya ng technology ng cellphone na may GPS, nalolocate ba? Nasnatch yung cellphone mo, nalolocate kung nasa ng cellphone. Or, pwedeng i-terminate yung phone na hindi na nila magagamit. Diba? Right? So, pwedeng gawin din sa mga sasakyan. Kasi ibang sasakyan na, motor siguro, mas maganda dahil mas mainit na item na nakawin ng motor. Lalo yung mga small bikes natin. Kami po ba siguro to experience na rin namin. May mga customer tayo ng mga rider din na may nabibili daw. Actually, hindi ko pa nakikita ng personal na aftermarket. So, kaya lang sa amin siyempre, hindi pa namin i-encourage kasi muna hindi pa naman iwan sa quality control ng mga manufacturer. So, mayroon kasi yung mga naririnig na gano'n na. Na gano'ng setup ng mga technology. Then, tulad na lang po ng mga maxi sports natin, ng mga keyless natin, sa form of safety rin naman. Yes. So, tulad po nung nasa Aerox, nasa X-Max, nasa T-Max, na pag yung remote, eh malayo din sa unit. So, kahit ano pa gawin ito, hindi na mapapanda. Yes. So, kung nagawa lang nila yun, siguro, looking forward, hindi yun imposible. Oo, kasi meron sa Aerox, gradually, ibababa na lang nila sa ibang model ng bike na nasa lower displacement. And then, yung iba naman, nakikita na natin, may nabibili na raw aftermarket. So, sabi ko, hindi pa namin encourage niyo kasi ito naman nasa quality control. Nung mismo manufacturer po natin. Kasi baka kasi merong ibang tamaan o na ma-hamper yung quality ng mga motorcycle natin. Marami pa tayong online questions. Kaya lang medyo nasa production stage na ito eh. Dahil kung alam ba, ma-approve ano yung magkaroon ng approved design ng mga motorsiklo, paano daw yung mga nasa labas na existing na ginagamit na do they have to be recalled para maikabit yung bracket nila based on the standard or kanya-kanya sila yung kapit? Yun ang isa sa mga tanong ngayon. If ever na ipapatupad yun. So, yun, hindi natin masasagot as of now kasi nga, di ba? Medyo mahabang usapin, medyo malalim. Napaka-broad yung topic na yan. So, siguro, depends natin gawin dyan. Hintayin natin ang magiging result. Kasi, ma-approve yan, napakahabang proseso pang mangyayari bago makabit lahat sa mga motor yung doble plaka na yan. Kung di man yan ma-approve, then we move on. Tuloy-tuloy lang. Kagaya nung sinabi ni Colonel, diba? Sanay kami ng isang plaka lang tinitin namin. Hindi. Okay na yun. Nagagawa naman namin trabaho namin yun. Nakakatulong lang. Oo, magdadagdag. Pero yun nga, sabi, huwag naman ganyan kalaki. Para kang may TV sa harap, diba? Gusto pa rin, reflectorize yun. Maganda yung sinasabi sa provincial. Kasi sa provincial, experience ko sa provincial, during the time that I am the provincial director of Cebu, yung mga police stations namin doon, daming motor doon. Naka-impound yung motor doon sa mga municipality police station namin. Because doon sa probinsya, nag-checkpoint yung police, nahuli, walang lisensya, walang wrist law, tapos walang wrist law sa sasakyan, ipapadala niyo yung sasakyan. Impound doon. Impound. Yung palang sasakyan, kawawa yung may-ari ng mga motor eh. Kasi sa Cebu, mas hindi ka kilala. Pag umuuta ka ng motor, sige, then pagkala, sa'yo na yung motor. Kaya maraming motor doon, pag nahuli, ibigay nila sa pulis, kapag hindi na binabalikan. Kasi mura down at nag 1,000. Okay, kapatid, dami ang mga motor doon sa ano, yung ginagawa ko during my time as provincial director ng Cebu, noon. Pinapabilis ko si Steve, pagka yung may-ari ng motor ko, yung may mga yung company na inuutan, inuutan na Oxford. Kasi pag nahuli sila doon, hindi sila magano. Kasi doon, nabibigay mo po. Paano na? Sir, kunin mo na yung wrist lock. Hindi na binabalikan. Kasi Parang yung ginagawa ng iba yun. Pag matigat yung violation, mas lang system namin doon. Ang daming motor doon, kaya inano ko, daming motor dito. Kaya mas maganda yung sinasabi ko siya sa BCP. Oh, nandoon yung motor sa ano. Pwede yung kontakin na hari natin. Kasi minsan, sa probinsya, pala galing sa ibang lugar. Diba? So, ngayon. Okay, so, ano ba ang issue natin? Ayun na tayo. Oo. So, final message tayo. Partner, any upcoming events? Ang Yamaha. Ang Yamaha. So, good afternoon. Mahaba-haba ko sa panyang mga na-review. So, at hindi ba tapos? So, for Yamaha Motor Philippines, we have an upcoming event this coming Sunday at Mr. Novaliches. We have YGP first leg this coming Sunday. So, sana makapunta kayo and then support. Nandun din ang Revzone Wheeltek, especially Sir Joel, magpa-participate kami. So we have a display, then with small mics and then the big mics display. So please join. And then for Sir Joel, meron din siyang sasabihin sa mga, sa kanila na event. No? So Sir Joel. Muli po, good afternoon. And I would like to take this opportunity na para magpasalamat po sa Revzone Motor. Then muna-muna, hey sir, napaka-good sport. Para sa likod po lang mga tanungan po ng mga riders. So then, ganoon din po, hey Sir John from ACP. So then, sa Yamaha Philippines, so maraming pong salamat. Then, tulad na po nasabi sa Sunday po, nandun po kami sa YGP, Yamaha GP. So, nandun po kami, meron po kami display, small bikes and big bikes. So then, susunod po doon yung IR Bike Fest. So may booth po ang Wheeltek. So yun, lahat po ng product lineup namin, hindi lang po ang Yamaha, so ando po ang Wheeltek. Yes. Then, sa mga inspiring riders po dyan, na gusto po magkamotor, small bikes and big bikes, andito lang po ang Revzone QC. We are very open to serve you. So, meron po tayong service, meron po tayong spare parts. Dito po yung lahat ng product lineup natin ng small bikes and big bikes. At sa mga naghahanap po ng N-Max, huwag madala po kayo. Hanggang ngayong araw na lang po ito. Nagtatakuan lang po dito ngayon lahat. So, baka po maubusan po tayo. Meron po yung financing. Meron po tayong financing. Small bikes, big bikes. Yung cash basis po natin, nandito po lahat. Financing po pwede po sa police. Sa big bikes, pwede po tayo. Pwede sa police. So malamang yung susunod na delivery dito, yun na yung order ni Mayor naman na 300 units. No. Sana nga po, andito po kami, Revzone, Wheeltek. So yung 100 units, ipe-prepare na po namin. Mayor, congratulations ulit. Napakagandang support ninyo sa QCPD when it comes to patrolling the streets and controlling the crimes. Malaking tulong po yung pagkakaroon ninyo 100 N-Max units na yan. Sana maburagdap kahit kalong. Ayan. At sa N-Max, sa Aerox Club. Masyado ka na ulit. Once again, maraming salamat po sa Revzone people, Wheeltek, sa pagtanggap nila sa amin at pag-appoint. Tuwing Sabado, meron po kami tinatawag na ED, eyeball po yun, yung aspiring na gusto maging member, punta lang po kayo dito, makikita niyo po kami. Every Saturday, meron po kami event dito sa labas, nagkikita-kita po kami. Doon natin pinag-uusapan ng ating advocacy. And of course, to Colonel, masa po kayo na susundin po namin ang inyong patakaran ng advocacy. Ang aming grupo ay sumasangalan sa inyo. Plataforma. At sa ating mga politiko, sana naman po, tinigin din po niyo ang aming kahilingan. Hindi po sa hindi namin kayo suporta. Suportado po namin. Parang salamat. Sir Joel, naroon tuloy ba yung bike bike? Yun nga po, bike bike po on the 28th. 13th. Okay. So March 30 po, yung bike bike po natin, invite po natin kayo. Then, meron din po yung mga big bike riders na una po yung mga bumili po dito sa Revzone Timog. So, although sabihin natin na sisimula pa lang po natin, malaki na po yung bibili natin na potential big bike riders na magagaling po mismo dito sa atin. So, hindi na namin sasabihin ko yung magaganap sa bike night, pumunta na lang kayo para maraming giveaway. Huwag mo sabihin na maraming giveaway. Ako, dito po si Sir JP. Ako, sinabi mo po ng Yamaha. Huwag sabihin maraming giveaway, baka pumunta kami. Grabe siya magsuporta. Yamaha riders, Yamaha owners. So, yan for both small bikes and big bikes. Yung sa March 23, sa big bike po muna tayo. So meron kayong, magkakaroon kayo ng separate for mga susunod po, paplanchahin po muna natin. Ayan. So yung mga may Yamaha big bikes, especially yung mga dito bumili, invited kayo sa March 30 para sa bike night na gagawin dito. Hindi na ako namin sasabihin, pero marami daw yung freebies. Ayun. Sikreto na lang kung ano yung freebies. At sa mga magpapaservice naman. Sa mga magpapaservice. Eto. Sir. Sir Junior. Oo, sa mga lahat na magpapaservice, hindi lang po basic, yung periodic maintenance natin, yung scheduled maintenance natin. Kaya po shooting, kaya po natin. So, we are very stick to that. And then, about sa facilities naman natin, which is we are very complete. At ang pinakahalaga doon is yung diagnostic tool meron po tayo. And then, karagdagan din po doon sa service ni Sir. So, baka po isipin ng iba, ay, hindi po ako sa Wheeltek naglabas. So, kinikater po namin lahat ng Yamaha, kahit saan po kayong dealer naglabas. So, welcome na welcome po kayo dito sa service at spare parts po namin available po dito. So lahat naman po yan ay welcome po para po sa service na binibigay po namin. Small bikes and big bikes, kahit sa dealer po kayo bumili ng motorsiklo, basta ang motor niyo po ay Yamaha, welcome na welcome po kayo dito sa Wheeltek Revzone Timog. Ayan, malinaw. Guys, yung mga karebag natin dyan na nanonood, hindi nyo kailangan pumili ng matagal doon sa ibang service center. Kasi dito, asikasuhin kayo mga maganda yung waiting lounge. At saka well-trained ang mga mekaniko dito. Siyempre, si Sir Jenner pa naman ang hindi, di ba? Ayan. So, si Sir John, would you like to invite ulit yung mga gustong maging member ng club? Ayun nga po. Tulad po na sinabi ko, kung sino po ang mga aspiring to be Aerox Club Philippines, Quezon City, welcome po. Pumunta lang po kayo dito. Look for Sir Joel or Sir Miguel Rojas. Meron po, alam po nila kung paano po tayo makukonta. May freebies din ba? Yan po, sabi sa akin ni Sir Joel. Freebies din po. Actually, to be fair, no, nung kami kami in-adapt nila dito, nagpakaan pa sila sa amin. Yun, no? Kaya, we are so grateful. In behalf of Aerox Club in Quezon City, maraming salamat po sa inyo. Ibang maglalang ang diba? Ayan, kaya Colonel, William, ano naman po ang ating mga message ating mga riders? Okay, my parting word statement to our viewers. Thank you very much sa pag-ano niyo. At least yung iba nag-comment dyan, nag-text. Saka yung mga kasama ko rito, itong mga big boss ng wheelers, Wheeltek, saka Yamaha. Thank you very much, sir. Ang iano ko lang sa ating mga viewers, mga riders, you always observe traffic rules and condition. Pag may checkpoint, hinto kayo, magpapacheck kayo sa mga tawahan natin. Kung sino yung pulis na nag-aano sa inyo, just inform us. Susumbong kayo sa mga sa malapit na police stations para matulungan natin kayo. Pag may pedestrian, hinto rin kayo. You follow rapid rules and regulation para tayo walang problema when it comes sa motorcycle riders. Para ligtas na. Para ligtas tayo. So that's all and good afternoon. Ayun. So kayo na, pasensya na. Ikaw yung nasa gitna. Ikaw yung ikaw yung napatuan natin. Ayun. But at least yung resource person natin. Maraming experience, maraming pagkukunan ng sagot. Siguro marami naman silang natutunan. Napakaganda na natin na si Bernard. Correct. Naging intersection siya. So, naging traffic light eh. Yun na nga, yun na nga. Wheeltek. Wheeltek. So, meron tayo At saka, yan, yung mga gusto magpa-sticker sa QCPD, para naman malaking bagay yun na pag nakita natin mga kapulisan, pag nakita mo yung sticker, kumbaga medyo clean na yung rider. Iwas hassle niya sa Japan. Punta kayo sa pinakamalapit na police station or police precinct. Dalhin niyo yung ORCR ng motor niyo. Magpa-picture kayo, submit niyo records, and then bibigyan yung sticker sa inyo. Tama din sa motor. Okay. Kailangan yung sticker visible. Yes, yes. Makita. Yung sa likod. Okay. Ayan, si Sir JP. Meron pa sa likod. Tama. Yes, sir. So, good afternoon. So, I would like to unveil yung opportunity na to para magpasalamat sa Revab to inviting us sa Yamaha Motor Philippines, no? And then for Sir Jenner, sir, thank you for supporting our model, Aerox. So, tuloy-tuloy lang, sir. Sana marami pa rin may kaya na mag-join sa club ng Aerox Club. Na hindi lang sa QC, sana sa buong Pilipinas, no? Pero thank you. And then, Sir Joel, for accommodating us here in Revzone Timog. And then for Sir Erson Digal for very sports, sir, na mga katanungan na naisagot. Informative. No, informative din. No? So for ano naman sir, sa Yamaha. So we have already launched the MT15 na model. Yun ba? Yeah, sir. Yes po, bago po. And then we have also the R3, the new order of right to violation. No? So yun po. And then for this Revzone po, hindi lang po N-Max ang available po dito tsaka Aerox. Meron din po kami mga ibang model. No? Yes. Like BS40, meron po kami na BUI, Soul Eye, Side po, tsaka YTX. And then for the big bikes, meron din MT-09, 07, and then R1, tsaka R6. Tsaka yung pinakamaganda po namin yung SR 400. So yung Tracer. Oh, yung Tracer po. So more on Yamaha bikes po, open po kami dito. Buti nyo naman po namin natin yung N-Max na Aerox. Meron din po mga wala pang buto. Buti nyo lang sa meron din kami ibang model. Buti nyo lang yung mga motor. Baka mga model na ano. Oo, mga pang-body yung mga motor. May ibang mga kasama. Sa bike light yun. So, bike light po. Bike light. Ito yung namin sasabihin. Pero may mga puliso. Ayoko mag-commit ng model kasi baka wala. At may model. Yung model ng bikes. Mga bato. Mga bato. Okay. So, good. Thank you, sir. Thank you very much. We would like to thank Wheeltek Yamaha Revzone, Timog, Quezon City. Of course, ang Aerox Club, QC. At ang QCPT presented today by Erson Digal. Siyempre, ang service team ng Yamaha Revzone, si headed by Sir Jenner. Maraming salamat. Napakaganda nitong lugar na to. The staff is very accommodating. Wala kang makita na kasamagot. So talagang pagpatsak mo dito, great life, great morning. Ayan, okay. Okay, so yan po ang ating mga kaganapan. Naman hindi pa natin natuldukan at aabangan nyo na naman sa susunod nating Moto Talk. Ganda na natin. Yun. Medyo nakita ko eh, dulo mo sa LTO tayo. Sabangan nyo sa next episode namin. Ayun, so i-hatsit natin. Alam naman yung director eh, nasa ano siya eh. Director Almora ng LES, Enforcement Services. So, yun po. Nasusunod, abakan nyo yan. Dito lamang po sa Revab Moto Talk. Maraming salamat po.